Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalanista, mga kabisyo. Hi, partner! Hi partner! Hi mga kabisyo! Shoutout sa iyo na may pinagdiriwang ngayong araw na ito. Ayan, sige, pagdiwang mo lang yan. Kasi pasasan pa't hindi nyo na pagdidiwang yan. I'm talking about yung mga magjowa na ultimo, week-sari. Ay, sineselebrate. Sineselebrate. Sige, celebrate nyo lang yan. Pasasaan pa. Pasasaan pa't dadating yung panahon pag mag-asawa na kayo. Kung dati pinagbubuksan kanya ng pinto, nakaw! Kung dati pinagbubuhat kanya ng bag, nakaw! Hindi na mangyayari yan. Meron nga akong kakilala, di ba, partner? Dati pinagbubuhat niya ng bag. Yung girlfriend niya. Ang liit-liit lang ang bag niyang girlfriend niya. Binubuhat niya pa kasi iniingatan kasi baka mamaya mabigatan. Di ba? Mga ganun. Baka maging scoliotic. Yes. Baka hindi maging pantay ang balikat. So ayaw niya ng ganon. Gusto niyang proteksyonan, di ba? Ang ending partner na mag-asawa na. Siya tagigib ng tubig. Oo. Tsaka pag grocery partner, sa kanyang pinakamabibigat, sa kanya yung delata, sa kanya yung may karne. Nakakaloka. Nakakatakot na baligtad na pala lahat. Diba, nakaka-nervous. Pero sa totoo lang po, mga kabisyo, sa true lalo to lang halong eklavu, importantatious naman to celebrate every day. Yes. Hindi kailangan ng okasyon para i-celebrate ang life. At mas knowing siya or mas appreciated ito ng mga taong meron ng nilisan na sila ng mga ilan sa kanilang mga mahal sa buhay. Totoo yun. Meron akong kakilala na kamamatay lang recently ng kanyang kapatid na talagang lahat ng quotation niya connected to lahat ng mga captions na pinopost niya konektado partner sa life is short. Pakita mo yung pagmamahal hanggat kaya mo. Hindi mo talaga malalaman hanggang kailan lang, di ba? So maaring tawa-tawa tayo kasi bakit nila sineselebrate yung week-sari nila, pasasan pat hindi na i-celebrate yan. Pero in a way, may katotohanan, di ba partner? Na buti nilang sinelebrate namin, di ba? Kasi hindi ko pala alam hanggang ito na pala yung huling araw, di ba? Na pala yung huling celebration, correct, di ba? Yung mga ganun, for whatever reason, di ba? Agree ako doon. Totoo yun mga kaibigan, nakukuha natin yung wisdom ng kahalagahan ng moment, ng pagkakataon noon ng taong yun kapag nalalagay na sa alanganin. For example, totoo yun na-realize natin yung value ng health, na-realize natin yung value ng life kapag may sakit na tayo Saka lang natin iingatan na dapat pala noon pa hindi na ako nagpuyat. Yan. Dapat pala noon hindi ko naabuso yung katawan ko kakainom. Totoo pala kung bakit ina-advertise sa mga vitamins. Kasama pala talaga sila sa buhay, di ba? Again, malalaman mo lang yung value na yun kapag may sakit ka. Kapag nakahiga ka sa ospital, meron kang dextrose at naghihintay ka nang sasabihin ng doktor sa'yo na alam mo, delikado na yung atay mo. Di ba? Ikaw ba yun? Parang ako na nga. Sinabihan ka na bang delikado yung atay mo, Wala partner? naman, hindi naman ganon. Okay, ano lang. Medyo maghinay sa inom. Wala din. Okay naman. Huwag ka mayabang kahit na. I mean, sinishare ko yun kasi nung moment na yun, ganun yung thinking natin. Meron ka ng feeling na, feeling ko nga may cancer ako. Ganun ako mag-isip na parang... Pero, kahit na, alimbawa, let's say, kunyari, ikaw, partner, kaka-executive check-up mo lang. O kaya kahit sino nakakapa-check up lang, tapos ang lumabas sa resulta, sobrang okay. Walang problema kung bata ka pa, para sa akin Pero kung halimbawa, yan nga, nasa 40 plus ka na, ganyan, di ba? Kahit pa, check up ka na. Hindi, kahit pa sabihin dun sa check-up partner na okay yan lahat. Talagang meron na talagang problema yung katawan. Eventually, sila naglalabasan. Eventually din talaga, hindi na rin talaga bata ang mga parte-parte ng katawan. Talagang sadyang na itatago lang ng mga hila doon, hila dito, ng mga pa-threading, pa-filler, pa-botok sa mukha. Daming alam. Correct. Siyempre naman alam ko yan, fan ako niyan. Hindi, kapag tinanong mo ko tungkol sa mga fillers, tungkol sa mga pampaganda, pampahila, pampahilab, pati pampahilab, alam ko yan.
Ang dami mo mai-advise. Oo, may mga meron tayong mga kaalaman dyan. Tsaka yung tungkol sa, yung sabi mo nga partner, isa-isa na yan na parte ng katawan na medyo nanghihina. Sabi ko nga sa'yo, di ba, a few weeks ago, nagtanong ako sa GC natin sa Love kung sinong tatanggap nung sapatos ko na 7 inches yata yung taas ng takong. Kasi sabi ko, hindi ko na siya kaya. Dati wala na akong kailangan yung mga Samantala takong ko. mas mabigat ka pa noon kumpara ngayon. Oo, so nahihirapan na yung tuhod mo. Nahihirapan Nabuhatin na. yung sarili mong katawan. Ano siya part na minsan yung tuhod ko nararamdaman ko siyang parang bigla siya nagugulat. May mga ganun na siyang Ikaw, sabi mo nararamdaman. kasi nagtatampo lang yan. kahapon, pumunta ako sa aking skincare clinic, Oo. Skinny Bay Aesthetic. Tapos ginagawa yung may ginagawa sa tiyan, yung tri-lipolysis. Ano yun? Tapos ano yun yung mga instant pampaburn ng mga fat sa tiyan, parang ganun. So, ang eksena dun partner, Amoebiasis na. hindi. Ibang kaso yung nagka-amoebiasis. Okay, gumaling na ako doon. Iba na tong topic. At umamin sa amoebiasis. So anyways, natawa lang ako kasi naka-expose yung paa ko, yung kumot, parang nakikita pa rin yung paa ko. So so sabi nung yung nag-aalaga sa akin, ay takpan po natin yung paa mo. Tapos sabi niya, alam na po natin. Ang arthritis. Nakakaloka pero totoo dati wala ka naman pakialam sa nalalamigan yung likod mo. Ako ngayon partner, pag nakaharap ako sa aircon, talagang umiiwas talaga ako na malalamigan yung likod ko. Ilang araw ko na namang iindahin yung frozen shoulder. Kasi kahit na yun nga kahit na sa natin pagbalik-balik ta rin, let's say ako partner, wala akong maintenance wala akong maintenance na medicine. Yes, Pero yabang din. Oo, di ba? Pero hindi Oo. ibig sabihin na okay ba yung katawan ko kasi hindi na talaga. Totoo yung sabi ng doktor Oo. talaga yun. Hawag tayong mayabang porke kunyari after mo Correct. magpa-check up, walang sinabi sa'yo na problema. Yan yung sinasabi ko. Oo, di wala. Tendency sa abusuhin mo talaga Pwede yung katawan. din. Malakas naman pala ako. Wala naman pala akong problema. Nag-overthink lang ako. Inom pa ako. Tara, tagay pa tayo. Ganun. Ang hindi mo alam, kasi nga nasa 40 ka na, mas prone na. Wala kang nararamdaman, pero malay mo yung isang long neck na ininom mo, yun pala yung magte-trigger lahat ng cause mo, ng mga sakit mo sa liver. Oh, whatever it is, ang nakakalurky pa po dito sa pag-edad mga kabisyo, nag-uumpisa lang yan sa, pa siya domino siya, para siyang domino, nag-umpisa lang sa alak-alakan, tapos biglang ang dami ng tinamaan. Mga ganon. So, wag mayabang na, porque ang ganda ng resulta ng mga check-up. Oo, gets natin. Pero yun, kaya nga sabi ko kanina, partner, walang problema kung bata ka pa. Yes. May malaki ang posibilidad na talagang okay ka, di ba? Pero kung halimbawa, medyo may edad ka na, tas okay pa rin, gets natin, di very good, okay ka. Mas maganda naman yung okay ang resulta ng check-up kesa hindi, di ba? Pero may edad na. Hindi na ibig sabihin, hindi na ito tulad ng dati. Totoo yun. Ganun. Alam niyo yung mga malalakas, hindi sila nakaka-relate sa ganitong klase ng usapan. Again, not until. Yan. May maramdaman ka na rin sa mga katawan mo. Kasi dati, pag may kunyari, may grupo ng mga tao na nag-uusap tungkol sa sugar nila, hindi ako makarelate Tapos ngayon, marinig ko lang, nakikijoin ako sa usapan nila. Tapos naiintindihan ko, pareho pala tayo ng ganito. Inaantok din pala ako madalas because of high sugar. Yan. May mga ganon. May mga ganon ang epekto na, kaya pala yung sugat ko hindi mabilis gumaling. Oo. O kaya ang skin ko nagda-dry agad. Mga sugar, mga Siyempre, alam natin yan bilang asa lover ng soft drinks, partner. Knowing ko talaga yung mga ganyang klase mga bagay-bagay. May narinig ako, may nag-uusap din ng mga grupo. Yung tungkol sa rayuma, yun yung parang ayaw kong ma-experience. Ano ba yun? Paano ba yun? Tingnan mo, hindi pa tayo relate kasi hindi pa natin na-experience. Pero the moment pala na magkarayuma ka, alam mo yung ultimo dapo ng lamok at dapo ng langaw sa balat mo, masakit daw Sipin mo yun, dapo yun ng langaw nararamdaman mo na parang kinukuryente yung bahagi ng katawan mo. Yeah. Hindi ka rin makalakad. Diba? So ayaw natin maranasan yun. Oy, naku. Diba? Talagang, pero dadating. Alam mo yun? Dadating at dadating. Meron Konti-konti. talaga Konti-konti. Kaya ngayon nanay ko si mama, malakas naman siya Oo. Kaya lang, nag-iingat na daw talaga siya. Mas mabagal na siya. Dati kasi talagang sanay na sanay sa lakaran. Hindi naman nagkaroon ng sasakyan yan Talaga namang super commute. Mula noon, ganyan. Actually, favorable sa kanya yun. Oo, walking, 'di ba? Totoo Pero yun nga, kaya din siguro ang lakas-lakas niya, Yes. niya tapos yung mga check-up niya sobrang okay. Pero kaya lang, kahit na talagang sobrang okay, lagi niya magsisend yan sa amin sa GC namin. May gift to you, a clean bill of health. Lagi niya sinasabi kapag ka okay, walang problema, 'di ba? Pero kahit na ganun,
Kahit saan pagbalik na rin, 72 ka na, 'di ba? So Yes. 72 na si Mama at lagi niya sinasabi na hindi na ako masyadong mabilis maglakad kasi sa totoo kapag ka matanda na, nag-uumpisa yan kapag ka may nabaali na parte ng likod. Diba? Tapos lahat ng sakit nun kasama na kapag ka hindi na nakakalakad. Ina-advise nga nung iba, kunyari pag may kasama ka daw na matanda sa bahay, yung CR nyo, palagyan nyo ng handle sa gilid. Para sa hawakan. Hawakan nila. Kasi tingnan nyo, ang dami nababalita ang mga matatanda Na nadudulas. Oo, na nadudulas sa CR. Tapos doon wala nakakapansin. Pero kung halimbawa bata ka pa, nag-decide ka na maglagay ng handle dun sa CR, Oo. meron mga ano yan, pangkapit. Para saan? Kapitan! Kakapit para saan? Basta, kahit saan, hindi naman porke matanda lang, kailangan pwedeng kumapit, di ba? Pati mga bata kakapit din, Pampamilya di ba? ito for the whole family. For the whole. Kaya nga ito yung sinasabi Nag-iisip natin. tuloy kami. Ano ko sa inyo? Ano ba piniisip nyo? Para sa lahat yung kapitan. Para hindi sa lababo kakapit. Oo. Kasi kadalasan, paano kung yung lababo mo, hindi naman materialis puertes, doon ka kumapit. O, edi nabasag pa. O. So maganda yung meron talagang bar na kapitan for whatever. Okay, Tapos pwede rin sabitan yun. Di ba? Kahit gaano kababa siya, sabitan siya ng towel. O ano ngayon? Di ba? Gusto ko sabitan ng towel ko hanggang bewang. Bakit? Edi Diba? maximize kasi yung gamit. Pwede Yan, naman. Hindi lang siya diba? kapitan. Sampayan din. Correct. Ganon. Sabitan Ganon naman din. tayo dito sa Pilipinas. Lahat ng mga pwede nating sampayan, sinasampayan natin. Di ba? Pero totoo, dun nag-uumpisa. Kaya nga, di ba, sinasabi ng, kung, ewan ko partner, kung napapansin mo ito kapag ka, talagang kapag ka nagka-edad ka na at nag-decide ka na mag-retire, yung bahay na binild mo meant for you na habang bata ka. Kasi syempre nag-envision ka na mataas na bahay May second floor o kaya may third floor, may rooftop, baka ganyan. 38th floor. Merong ganon, 'di ba? Yaman, sino 'yan? Partner ng maging kaibigan, 'di ba? Usually hanggang third floor, 'di ba? Kasi yun yung envision mo na napakagandang bahay. Kasi nga bata ka pa Pero kapag ka nakakanood ako ng yung mga nagpapakita ng mga houses, yung nagbebenta, laging kasama sa spiel nila. Kunyari, 3 floors yung bahay, partner. Laging kasama sa spiel nila na on this floor, merong room. This can be for your grandparents, ganyan, sa mga bisita ninyong senior. Kasi nga, sa totoo lang din, kahit sa pagbalik-balik, kahit 3 palapag ang bahay ninyo, pinataas mo ng bonggang-bongga at pinaganda ng bonggang-bongga, dadating ang panahon hanggang first floor ka na lang. Kasi yung CR Nanginginig na yung tuhod mo. Pagkakita diba? second floor, tapos may third floor ka pa. Alam mo, party ko, anong senyalis dyan, partner? Yung ngayon palang tinatamad ka ng abutin yung remote control. Sure ako, hindi ka abot ng third floor pag tumanda ka. Kapag kayo nakahiga ka, tapos hindi mo maabot yung remote, ipapaabot mo pa sa anak mo, nakaw! Oo nga, nako. Senyales ite. Wag ka, kung di ka pa nakakapagpatayo ng bahay, very good. Underground. Pababa tayo, guys. Slide, Correct. Pwede slide, ganun. Bungalow ang ipagawa mo kasi hindi nga dadating nga yung araw kung magre-retire ka, hindi magagamit. Lalong-lalo na kung halimbawa nagkaasawa na yung mga anak mo. Nag-alisa na sila, may kanya-kanya na rin pamilya at bahay. Correct. Ang mangyayari dito, yung second at third floor ng bahay po ninyo, mga multo na lang po ang kasi hindi mo na naakyat, di ba? Nakakatakot, naging haunted tuloy yung bahay. May posibilidad kasi hindi mo na maakyat di ba? May mga times na nakakapagod na kaya akyatin. Ganun. Nakakalurkay, no? Pero kasama po yun sa pag-edad. Kung di ka pa nakaka-relate ngayon, kasi bata ka pa di wow, bongga, di ba? Sabi sa'yo, di ka naman relate sa ganitong klase ng usapan. Kasi mayabang ka, malakas ka pa. Wait ka lang, ha? At bata ka pa. Ganun. Totoo yun, pag nakaramdam po tayo, yun the moment na isugod ka sa ospital kasi nilalagnat ka, doon mo maiisip lahat Kasi makikita mo yung iba't ibang cases ng mga pasyente na nasa loob. Yan. Kung ikaw nilalagnat ka lang, syempre mapapakwento ka doon sa kabila na parang ano pong nangyari sa kanya? Ay mataas kasi yung sugar niya. Ay yung isa kasi may problema sa liver niya. Ay yung isa may problema sa colon. Yan. Doon mo ma-realize talaga yung... At yun yung mga topics na excited kang hindi ba excited pero interesado ka nang malaman. Ano yung cause? Baka kasi pala inom yan Doon ka nagkakaroon ng knowledge
ng idea. And doon mo ma-realize, oo, napaka-importante pala na alagaan ang ating katawan, na alagaan din ang ating buhay. Alam mo, ang kakabasa ko lang, kakapanood ko lang ng isang video tungkol sa tinatawag na perimenopause. Oh. So, yan pa yung nakakalurky sa mga kababaihan. Kaya ang hirap po talaga maging babae, promise. Una, kailangan namin sakyan lahat ng mga trip ng mga asawa namin. Pangalawa, merong menopause na tinatawag at meron ding perimenopause. Ano yung downside ng menopause? Ang downside talaga nun, partner, meron talaga nangyayari sa katawan ng babae na nagiging dahilan kung bakit mas lagi siya or parang mas mabigat yung katawan, Oo. mas cranky, mas mainit Na kayo ang mismo ulo. hindi nyo rin maintindihan. Hindi mo makontrol sometimes Tapos yun pala, konektado siya sa, yun nga, mula bata ka, konektado lahat sa regla mo hanggang sa mawawalan ka na ng regla, di ba? Konektado Meron pa pa lahat. rin. Ang sabi dun sa video, partner, 7 to 10 years before menopause, meron ng ganap na ganyan. Kaya minsan, as early as 30s, may mga pagod na. May ganon. So, ang hirap, Ikaw ba di ba? nararamdaman mo na ito? Hindi. Pakonti-konti? Baka, hindi ko sure. Ayoko namang alamin, 'di ba? Pero ibig sabihin, may mga ganyan na mga hindi natin nalalaman dati kasi bata pa tayo. Pero dadating din tayo doon. Pero ang pinaka-basic, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic na kailangan mo malaman is to take care of your health. Because Yes. truly health is wealth. wealth. Maraming salamat sa pagtutok. Muli akong kumikinang ina mo na si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!